Kain lang ako. Ay, Jin! May bariya ka? Pabariya naman 500. Wala? Wala. Ano sabi mo? Para ganun. Wala pa eh. Wala na. Ano nga? Ito ang negosyo. Ano gawin? Live. No. Tayo tayo. Hindi ko butok ako. Hindi ko ano tayo magkain. Ang masarap naman nga. Malinis yun.
Tay. Ipad. Yung ganyan. 1-4. Bigay ko na lang 1-3 sa'yo. Tatlong SIM ang pwede niyan, ma'am. Tatlong SIM card. 1,000 milliampere yung battery. Magkano ba budget niya? May plus light na yan, tayo. Katingnan mo muna. Wala naman sa mama. Ha? Ibo. Marami ka kayanin. Kasi tatlong SIM ang pwede dito. Ito yung bago. Branded pa. Ito yung battery niya. Pwede plug-in ang memory. Malakas na. Ito. 1-2 mo na lang. Ganito lang yung sige lang. Ay, ano ka? Huwag mo na ko pagbawalan. Mayroong kasama. Gusto mo magpalit tayo. Bagyan mo dito. Ha? Ano yun? Very dirty. Nainlove lang sa lilon. Hindi ka kasi, ano eh, namamansin. Alam mo ba yun? Hindi ka namamansin kaya pinahawakan ka na lang. Sila na lang. Ano mo na lang mamaya. Ano kung nagganyan din sila kaya? Dati rin po ay yung asawa ko sa sabi niya ako maglaban ng ganyan. Live ka? Hmm. Naka-live ka na naman? Mag-alala ba? Inumin kita Red Horse. Maawa ka naman. Kaya tayo guys. Nagugutom na yung anak ko.
may cake ka sa akin. Ano yung ulam mo? Inulam. Dalawang case at saka yung isa pa. Hindi, Tatlo. dalawa lang. Nung nakaraan. Uy, hindi na, may balik yun. Hindi na ibalik yun. Yung dalawa lang, kalimutan ko, bibigay ko sa isa na benta ko yung isa. Hindi mo mamaya doon ang nakadaan. No, wala akong benta. Wala ko isa. Lunis daw. Ewan ko. Ha? Lunis. Saka, Ha? ano Nasa yan, Abulog. native naman. Hindi. Ano lang to? Tahimik ako dito. Walang kasama eh. Kakain ka. Mag-hi ka sa live ko. YouTube. Makikita ako dyan. Hmm. Magkikita ka ng asawa mo. Open mo yung... Hi. Hindi mo... Open niya yung ano ko. YouTube channel sa ano, Emily Gutierrez. Makikita ka. Oo. Kumusta yung asawa ko? Nakalive ka? Nationwide yan. Eh, ano yan? Ano? Buong mundo. Bye. See you, my Bye, Saudi friend. Arabia. Darating na asawa mo? Kung okay na. Okay naman na siguro. Pero pinagbawal daw eh. Hindi. Alam mo ba? Quarantine pa rin tapos yung asawa ko. Oh. 50 days lang holiday niya. 50 days? 14 days na ano, 14 days, 28 days na. Ay, wala na. Hindi pwedeng mag-exist siya kasi government siya kung anong binigay ng gobyerno na bakasyon niya. Yun lang ang dapat Ayun yung lang. consume niya. Eh, at least, malaking bagay din. Ilang taon na kayo nakita? Ilang taon na? Ha? Ilang taon? Ano lang, malambot. Magdadalawang taon na yung magdadalawang taon na yung Babae? Yan lang yung isa. Ha? Wala. May mga customer ngayon. Kung wala, yun ang oo, yun lang ang hinahanap. Makaka-express. Ay, marinig ko. galit din si kanina na. Mali naman talaga yun eh. Kahit naman ako. Oo. Hindi pwede yun. Foul play yun. Foul play. Kasi kaya hindi pwede. Hindi ko naman alam na dinatado. Nagtitinga na yan. Sabi ako, sabi ko ng gano'n. Bawal yun. Wala ka man sa... Wala na sa lugar. Kasi rin ako, galit na galit. Kaya ako, minsan rin, sakto ko pinapunta niya dito sa... Pag naulit ka yan, ano, natanggal namin ng gano'n. Alam ko naman.
yun. Sabi ko, nangangailangan din mga yun. Kaya lang, paano naman tayo nagbabayad ng panahon? Muling-huli. Ang nangyari sa amin na rin, mag-anak ibigay. Kasi naman ito, talaga nagpantig yung bunga ito. Parang native ba yung manok mo? Ang bango. Siguro, alam mo yung ugali ko, minsan ginangal-ngal ko yun. Parang aso. Oo. Hindi na siya magluto. Oo, ano. Saka ko kilala ko, bakit kilala ko? May, dati siya may pwesto dyan sa ano. Dapat na, Hindi, ang dami mo ng case na ganyan. oo, minsan, tatapong ko eh. Wow. Magkano yan? Pesos, 60. Kaya pupunta ka doon, kaya hindi mo sakit pa. Hindi ako bumibili. Ay, ang kanya ko kanya. Nagdakad ka na ng permit mo? Ikaw, Lunis na. Babayarin pa ako doon sa 7,000. Balance. May balance ako. Barangay, nakakalakad ka na?
Hello sa ating TV. Kumain ka na? Katatapos ko lang kumain. Thank you naman nadalaw ka sa aking bahay. Ah, anong problema mo? Wala ako noon. Oo. Napanood ba? Mag-subscribe ka sa akin. Wala kang regalo sa akin. Ha? Pambihira ka naman. Hindi naman kailangan ng time dito. Ito lang ang gagamitin yung 50% mo. Ano ba? Maghanap ka ng hindi kita babayaran ng walang mawawala naman. Ikaw, subscribe. Hindi mo ako ah. Oo. Cellphone ako. Tapos, ayun. Hira, tulong din naman ako eh. Ano naman yan? 200 lang. Oo, naman. Ay, ka sa ano? Oo. Ay, ka sa Kumaring Nikot. Ko. Stay home, stay home. Wala, hindi pwede mag-stay home. Kailangan natin kumayod. Nandito ako sa store. Alam nyo na. Kailangan natin labanan. Fight lang tayo.
Siyempre, walang batanda, walang bata dito. Ha? Wala. Ano? Thank you, Marie Chris. Chris Ninja. Thumbs up. Again. Maki James, 14 times. Thumbs up. Again. Thank you, LB Bautista. Hello po, kamumaring ko. Y60? Y6P? Casing? Tempered. Ganito sir, wala siyang ring sir. Meron ko yung may ring natin. Ito, meron to. Ganyan daw yung Yung ganito, wala selected, ano lang yun, unit. Ang ginagawa nila, bumibili ng ring para idikit. hindi ka na lang ng ring sir. 50 pesos. Awanin. OC, hayaan mo na. Sis Lori, naliligaw talaga ako. Ang dami mong alagad. Kumaring Nico. Naliligaw ako. Kailangan ko magkaroon ng upgrade na memory. Oo nga, alam mo ba, kilay is life. Number 1 yan sa akin. Ay, yung ginagawa ko sa kilay ko, pinapano ko sa, sa parlor, sa friend ko. Ngayon, pag nai-center niya na to, ginagawa ko,
tinitrim ko na lang yung mga gilid-gilid. Kaya na-maintain ko siya. Ngayon, sinusundan ko lang ng ano. Alam mo na, pangkulay. Kunyari, makapalang kilay. Ano, kumuha ka na ngayon? Ilang ano ka na? Ilang pasada ka na dyan, sis Lori? Hanggang magdamaga na naman yan. Baka umusok na yung battery mo dyan, ha? Pahinga mo muna. Katabi ko yung ano kasi si Lori, Watson. Tama, may mga kaibigan tayo dito na maano sa kilay. Ayan. Katabi ko yung Watson. Halika pa share kita dito. Ang ingay itong katabi kong katabi kong Chinese eh. Ayan. Mag-hi ka na lang. Aray ko. Mag-hi ka na lang. Mga friend ko, tong mayayaman, mga yan. Katabi ko yung Watson. Oo. Ay! Sabihin mo kay mama mo, panoorin ka sa ano. Ay, wala namang sa China. Oo. Nahihiya. Ganito ang buhay namin dito pag ano, wala kaming buyer. Ito mga kasama ko dito sa ano, sa mall. Parang ano rin, pamilya mo na rin kasi araw-araw ang buhay namin nandito kami. Yan. Ito yung Watson. Yan. Pa-side ko. Sis Lori, advice mo ako, baka may music. Sayang ang pangkabuhayan. Sis Lori, mahal ang bat mo pag nag-apply ka dito. Malayo. Pero hindi ko kaya presyo. Alin? Almost may balat 500 kalahati. Wag na yung may balat. Di ba? Lugi ka pa dun. Ay, Pepet, yung ganyan na walang balat. Yung almond. Mananong meron. Wala na yung Bili na kayo ng cellphone. Ito yung mga cellphone namin paninda. Yan. Yan yung mga in demand ngayon. Bili na kayo dyan. Bawal mo na hingi. Wala kaming benta. Di, sakto lang. Hindi yayaman. Para sa ekonomiya lang araw-araw. Bili na kayo ng cellphone. Ito sis, oh. Yan. Yan. Yan yung mga pantinda namin dito. Yan yung pwesto ko sis, oh. Tingnan mo. Yan yung pwesto ko. May kamahalan lang ang pwesto sis. Tsaga-tsaga lang. Minsan break even. Minsan panalong-panalo. Kung hindi nag-pandemic, panalong-panalo talaga. Panalong-panalo talaga sister mo. Kaya nga nag-headset nga ako eh. Siguro pag naka-headset hindi naman gaano. Lakas ng music namin sa admin.
Ay, friend Randy, pumasok ka naman dito sa pamamahay ko. Paano yan tulog mo? Mapag-iwanan na tayo dyan sa kangkungan. Bumangong ka na dyan. Di wala kasi akong customer, kaya ano. Nanggugulo ako sa ano ko. Oras. Oo, Logi sis. Maraming na magsara ngayon, kahit dito sa akin, sa amin. As in, totally, talo. Wala tayong magagawa kundi magtiis. Ako nga ang laking nawala sa akin, hindi pa ako nakakabawi. 150. Mm-mm. Wala, white na lang. Hindi pwede mo naman. Wala din. 150 lang. 130, sige. Hindi kaya 100. Maganda klase yan, hindi yan nadudulas kasi may ano siya. So, tapos i-adjust mo siya. Ito yung box. Oo, yan. Mamaya kunin ko pag... Sige, sige. Anong Hanggang 5:30. 5:30. Oo. Tama. Okay. So, 120. Sige, basta babalik ka. No Okay, babalik problem. Oo. Okay, welcome. Oo nga. Tingnan mo nga yung grocery niya, gabundok. Wala na akong masabi. Nakatambak yung ayuda niya. Good for 1 month siguro yan. Kaya kahit siya magkulong sa ano niya, sa kwarto niya, hindi magugutom. Alam niya, nag-LS ako sis. Nag-PM siya sa akin. Ayan o. Ay, dito sa ano. Sa ano natin. GC. Alam niya. Wala kailangan pala sabi ni Ma'am Janina meron akong extra cellphone para sa jacket sis. Nakamute ako? My God. Wala, nakamute daw ako. Ay nung ano pala ito. Mamumuhunan pa ko ng isang cellphone kasi yung isa kong cellphone naghahang pag yun ang gamitin ko. Kailangan ano, may quality konti kahit na pang jacket at saka pang ano, invite. Wag mo nang asahan yung SAP. Malabo. Kami nga Masakit lang. Nagbabayad kami ng BIR. Lahat ng ano, kompleto. Hindi kami kasali sis. Kasi alam mo bakit? Nakatira daw kami sa subdivision. Hindi raw kami nagugutom. Di ba masakit sa kalooban mo yun? Every year gumagana yung business permit namin. Tapos pag oras ng kalamidad, yun lang natatanggap namin yung galing sa mayor, yung pabigas, 5 kilo, pamanok, pasardinas, yun lang. Pero pag sa mga ganyan na pera-pera, wala. Wala kami matanggap.
Haba na yung hair ko. Magulo pa yung hair ko ngayon kasi hindi ko pa nakaayos. Hayaan ko na muna. La la la. Normal na yan, sis. Kahit dito. Kahit dito sa amin. Nandiyan pa ngayong ano eh. Wala raw sila magagawa. Sir, baka malaglag yung pera mo. Wala raw sila magagawa. Kaya tahimik na lang. Alam na ang gagawin natin. Sa susunod na election seat, alam mo na ang gagawin. Re-rest back tayo. Yeah. Oo, ganyan. Ganon din sa amin. Yung ano, CCI, yung ganon, yung mayroong pupunta ng ano, barangay for precaution. Di ikaw, pag ano, namuti ang mata mo, wala na. Tiis-tiis na lang. Yes, ading, bili na. Lalo na ngayon, bayaran ng business permit, malinis ang 15,000. Hanggang sa BIR. Pero may discount yata ngayon kasi sa nangyari sa ano, wala tayong pasok. Hello, Abel Duran. I'm okay. Welcome sa munting bahay ko. Thank you sa pagbisita. Yun na nga kung saan dinadala Tignan mo nga sabi, sa kalsada. Tignan mo yung mga kalsada, lubak-lubak. Maraming Marami pa rin problema ang Pilipinas. Philippines,
Abel Duran from Philippines. How about you, sir? Naligaw si sir. Wow, from USA. How are you? Are you in English or Filipino? Nagre-record ako ng sales calls list tsaka yung expenses ko kasi ino-audit ko yan araw-araw. Kung saan napupunta yun, nabebenta ko. Eh, natitira pagkain lang eh. Sir Abel Duran, dalawin mo yung YouTube channel ni Sister Lorena TV. Pasyal-pasyalan mo. Okay, pasyal mo. You visit the live stream tomorrow, 10 a.m. Philippines. Sis, baka naman ninja yan. Hindi. Hello po, host. Ano benta natin dyan? Chatin TV. Halika. Ano ako, accessories. Cellphone, accessories. Saka may unit din. Kahit papano. Ay, English siya. Wow. Welcome sa English nating mga friends. Welcome, welcome. Chatin TV. Salamat sa pagbisita dito sa tindahan ko. I'm waiting ng mga customer. Wala pa. I'm still in 2011. Up to now. Ilang years na. 2011. 2011.
2011, 2021. Ay, isang dekada na pala ako dito. Mga dulog pa itong mga katropa natin, sis Lori. Tahimik sila eh.
Yes, Deng? Ha? Ano yun? Wow, naglilinis pa ng bahay, ha? Tigasin talaga, ha? Very good, very good. Naglilinis pa si Boss Randy.
Si Hanarda, hello. Yes, ma'am. Ha? iPhone holder. Oo. Wala. I'm fine, my friend. Beautiful. Thank you. I accept that. Sis Lori, where are you? Dinalaw yung bahay ko ni si Hanarda. Kumusta raw yung magaganda niyang mga kaibigan? I-accept natin yun, Sis Lori. Di ba? Welcome to my small business. Friend Arda. I'm still waiting my buyer. Kasama ka na nun, sis? Ano ba yan? Ano ba itong langaw ko? Nag-alcohol ako lagi dito kasi alam mo na. Ginagawa kong perfume yung alcohol. Every 1 hour. Hayaan mo na maubos. Oo, alam mo ba, lagi kang late sa kain. Promise. Malipasan ka ng gutom yan. Puyat ka na, lipas ka pa sa gutom. No, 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 no. Mag-abusuhin. Ano wala mo, sis? Magluto ka nga ng dyan. Ginataan. Yes, ma'am. Ano hanap, ma'am? Pili ka lang. Sinabaw na sardinas, lagyan mo ng udong. Sarap yan. Or sayote. Talbos kamote. Good na yan, good. Nakarami kami niyan yung ngayon. Ayuda. Hello. Kumandi na Kailangan ko mag-ring light yata.
Nakarami ng alin, sis. Wala pa akong benta. Sige lang, sis Albi. Usawa ng subo mo para sa akin yun. Oo, malaking bagay yan. Hello. Kumusta dyan? Kumusta dyan sa mga friend ko, nasa Hong Kong? Kumusta? Sa Vancouver, sa mga sister ko dyan? Tuloy-tuloy lang ang work. Lalo-lalo na sa Australia. Yung pamangkin ko dyan. Si Berlisa Burke. Kumusta? How are you? Sa Vancouver, Makabadbad family. How are you? Naka-open ngayon GC natin sis nananahimik. Naglilinis daw ng bahay yung ano natin yung founder natin, naglilinis. Sobrang takusa. Takusa, takot sa asawa. Ano yun, sir? Kita ba yung legs ko, sis? Yung uso ngayon na butas-butas. Ano yung outfit ko? Nakauso ang lola mo. Pampang. Oo naman. Huwag tayo pauhuli, sis. Enjoy life lang. Kumbaga sa sumunod tayo sa agos ng mundo. Yung bilbil ko, kailangan mabawas-bawasan to Nag-December at saka nag-New Year Naka-intact pa Wait lang, may nag-message sa natin.
Full time ka talaga sis ah. Hindi ka na nagsusuklay. Di uso sa akin salamin kasi nakakaasar. Kita ko pa. No. Kailangan ano mo yung ano mo. Love yourself. Kumbaga. Bigyan mo ng time. Di ba kasabihan nga, unahin mo muna sarili mo kasi hindi gagana kung ang sarili mo ay ano. Alam mo na. Ako naman, hindi naman ako sa ano. Ganito na ako. Mula nung dalaga ako, at yung bata-bata pa ako. Yung mahilig lang ako mag-ano sa sarili ko. Kasi pag pabayaan mo yung sarili mo, parang nandun na yung parang nadadamay na sa depression. Alam mo ba yun? Mayroon kasing ganun, yung hindi mo na nakasanayan, yung wala kang pinagkahiligan. Meron talaga din. Kaya kahit walang anak, marami na. Marami na anak. Mukhang marami. Oo ah. Ay sis, hindi ko pala natanong, ilan na ba? May anak ka ba? Kasi hindi ko na ano sa vlog mo. Chismosa ako, no?
Ay, wala kang asawa, sis. In fairness, dalaga. Hanap. Ay, hahanapan kita. Lagot ka sa akin. Siya magpapakain sa'yo, no? Huwag mong problemahin yung pagkain. Huwag mong problemahin yung pagkain. Sila magpapakain sa atin mga babae. Ako lang naman kaya naging ganito kasi hands-on lang ako sa hanap buhay ko. Kumbaga yung rotation namin mag-asawa. Ganon ang ano namin. Sitwasyon. Ako sa hanap buhay namin. Siya sa bahay. Kaya kaysa kukuha ka ng babayaran pang kasambahay, tulungan na lang pamilya. Para tipid-tipid pag may time. Mahal na kaya ngayon kumuha ng pambayad. My God, ba't wala namimili na? Friday na Friday. Sana yung mga people? Oo, tama. Walang inaalala. Baka naman pwede pa. Ilan taon ka na ba, sis? Kayang-kaya pa yan. O nasa lahi nyo talaga. Kasi sa amin, meron din kami lahing ganyan. Pati sa side ng tao ko. Ayaw ng obligasyon nila. Wala magawa. Hindi ka nag-iisa. Bats tayo. Ate ko, wala din partner. Nasa buhay sa mga... Oo. Ganoon naman talaga, mga pamangkin. Ganyan din yung auntie ko. Ilan kaming natulungan ng auntie ko. Pero ngayon, nasa heaven na siya. 45 na ako, ma'am. Mag-46 na pala.
Ilang araw na lang. Aba, malapit ng birthday. Nalihis ako ng daan, ma'am. And wala sa kanan, wala sa kaliwa. Happy 46 daw, sabi ni Jorin Channel TV. Oy, Jorin, gumising ka na dyan. Asan ka na? Sabi ko kay Randy kanina, bumangon na kasi naghagis na ng pera yung mahal nating Panginoon. Hindi kayo makakadampot. Tanghali kayo gumising. Sa labas daw siya, wala siyang dalalang sako. Ikaw, Joren, ilang taong ka na? Sis Lori, magka-level lang tayo. Wag mo na akong minamam. Magka-level lang tayo sa sa age. I'm a Libra. Libra, may zodiac sign and may tiger. Walang matanda, basta sumasabay lang tayo sa agos ng buong buhay. Di naman, mag-ayos ka lang sis, promise. Konting lang yan. Anong tawag nga doon? Makeover. Basta lang laging smile. Yung tag-20 lang, abonado ka pa sa TM ko. Ang gagawin sa'yo, yung yung 20, ikakat ko yung SIM, yun, 20. Tapos magpa-download ka sa akin ng songs, 20. Yun lang. Yun lang ang halaga ng 20 mo. Pagod lagi si... Oo nga, laging pagod yun. Ano ba yung ginagawa nun? Ano gamit mo sa mukha mo, ma'am? Ay, tingnan mo yung yung YouTube channel ko. Andoon. Andun yung sekreto ko. Ay, madali lang yan. Matatanggal yan. Ipa-espalto natin. Pag namoni ka na. Mauuna ka yata eh. Magtrabaho lang kasi ako, ma'am. Mula elementary kaya puro parang syokoy, dagat, bukid, sinusulong. Hindi tayo nagkakalayo. Nabago lang yung sarili ko nung napunta ako ng Manila. Hindi mo alam na laking probinsya rin ako. Nangangahoy, nangunguha ng kamuting kahoy, nananaging, saging, punta ng sapa, manguha ng kangkong. Pagdating ng linggo, ibebenta para may pambili. Pambili ng ulam. Kahit nung nag-aaral ako, walang pahinga sa aming araw. Mahalaga sa magulang namin bawat araw may gagawin. Manguha ng panggatong.
Ala, naka-play ako. Thank you, sis. Love you, love you. Pag naayos ko yung tablet ko at saka isa kong cellphone, todo-todo rin kitang play. Wait mo lang. Ay, sis Lori, meron akong ano sa'yo. Si-share. Ito yung friend ko, oh. Hi ka sa mga friend ko. Hi. Ah. Eh, yung friend kong guard dito, mabait yan. Sis Lori. Baka meron pa mas importante, sis Lori. Sila muna unahin mo. Mag-ano ka, alam mo yung Myra A? Myra A. Yan ang tinitik ko. Once a day, pwede mo naman i-alternate every other day. Para yung yung skin natin glossy. Parang laging virgin. Ikaw virgin na virgin ka pa eh. Para pumusyaw, tapos hindi ka magdadry. Yan ang secret ko. Joren, pakinggan mo yung sinabi ko. Myra A. Tapos sabayan mo ng lotion. Kung naglo-lotion ka. Hindi ito hindi ito sponsor. Ito talaga gamit ko mula noon. Tapos yung yung Lux Organic na alternate ko. Myra A ka lang. Tapos pag may budget, multivitamins, kahit sa isang linggo, 2 o 3 beses. Myra A siya. Maganda siya kasi kahit hindi ka magpulbo, parang laging fresh yung mukha natin, kagaya ito sa akin. Tapos paggabi, alam mo yung Skinol, lagyan mo lang ng Maxipel, parang pinaka-daily, night routine mo. Parang pagkatapos ng hilamos yun, mag-Skinol ka lang. Para matanggal yung mga dark spot. Kahit hindi ka magpulbo, yun na yun. Wala talagang hiling. Hindi pa, sa Monday papasok. Walang hilig. Ano ba yan? Oo, mayroon pa palang maintenance sa gamot. I forgot. Nagagamot ka pala. Kailangan mo talagang may pang allowance. Huwag ka mag-alala, malapit na yan. In Jesus' name, i-claim mo na, sister. Lahat ng kinakailangan mo, darating na sa'yo. I-claim mo na yan, sis. Walang imposible. Basta laging sa taas lagi. Ako, matagal na akong naghahanap buhay, nagnenegosyo. Lagi ako nakikibaka sa honest ng buhay. So, sabi ko, andyan si Lord, bahala na. Bahala na siya. Turo lang niya sa akin anong gagawin ko. Tawa naman ng Diyos.
Nagka-pandemic na lahat-lahat. May dumarating na ayuda, tulong-tulong. Basta mabait lang tayo sa kapwa. Kinaliskis na balat ko. Ang lotion naninigas na. Oh my God. Hindi kailangan din kasi ng balat natin may parang, yung lotion parang vitamin yun eh. Kaya lagyan mo lang din ng papusyaw. Oo, meron kasing ganun. Na ano ko, nasasayko ko. Kagaya yung friend ko dito, hindi mahilig sa pulbo. Kasi pag nagpulbo siya, tinigidig na yung mukha niya. Pag hindi siya nagpulbo, walang lumalabas na mga ano, Mayon volcano. Yes, ma'am. My God, nandito kami sa cellphone na, hinahanap wallet. Ano yun ulit sir? A20S. E20S. Tingnan ko lang kung meron na. Ganyan kami sa ay, Jin. E20S na lang po, 10% ko dyan. E20S. Na. May uka. May ganito. Sige na. Patingin natin. Mas malaki sa ano, inay. Ay, masarap. Ay, uka. Eh, meron na. Itong ano, bongga pa sa ceramic. Parang ito. Ha? Anong gawin? Mas maganda yan sa yung tagal mo mahal. Buti na lang. Halo-halo ng tindera. Parehas? Halo-halo kasi eh. Parehas mo din? Opo. Kung ganun sila, parang hindi ganun sa E20S ha. Ay, ceramic ka dyan. Ceramic. Aha. Hanapan ko na. Bet. Marami ka na? Daw. Ceramic.
Pamunas. Pares lang sir. Dito ka magbaba. Dito ka mo. Yan yung hindi pa, selected pa lang ang may nakakaalam. Subukan ko na yan. Almost, 3 buwan ko siya nagagamit. Hindi siya nagbubungi. Yan yung best friend. Sa ano yan? Repeat yan sa ano, sa mga chef talaga. Balik ako muna dito. Wow, bawang-bawang ka na dito. Bumi-bumi na. Get. Get. Tempered lang sir. Tempered lang. Bukas mo na yung lista. Eh, yung ganito. How much?
Hard kit kailangan. Center. Hard kit kailangan mo? Parang hard din naman to. Kanta ba na? Try mo lang. Sige, tanggalin mo muna. Pasok. At parehas lang. Magandang sabihin. Hindi na mag-ano. Hindi ba? Size. Pero nagkasya. Oo. Yung ano mo, pag-video lang dito. Parang, ano, parang mas maganda kung nilagay mo dito. Alin? Pero parehas lang. Ma'am. Yes, ma'am. Ano ba rin? Wala. Ay, wala.
Jen! Marihan mo muna ako. Wala ko ba ikaw? Wala ko ba ikaw? Wala! Kaya ikaw, mag-saunan mo na. Ay, nakabentang lola niyo. Hi, Tia Narda. Hello. I have a buyer. Dara, sa mo. Thank you.
Ano ka na? Wala pang, Ano? wala pa mag-meal lagi daw, ginoo ko. SIM card pa lang hali ako. Oh. Ay, halika pa, kilala kita. Mga kilala. Friend, ito yung mga, friendship ko, taga Samar. Yung mga kawaiti ko, yung mga taga Samar dyan. Hello, kumusta ka mo? Dito. Dito. Oo. Yung friendship ko, oo, mga waray ito. Mga taga Samar. Ha? Ow. Ito, nasa ano to? Love you, Dor. Si, ano to, Sihan. Hi, Sihan. Meet my friendship. Hello. Jerry. Sis How are Lori, you? may friendship si Jerry, taga Samar. Siya yung ano ko dito sa ano. O, kumusta daw? Ayos lang. Salamat. Kumag-anak ng ano ko yan. Yan. Okay. Mag-YT ka na rin para may ano ka. Ha? Mag-YT. Mag-YouTube. Ah. Sige lang. Nahirapan daw siya sa mga friend niya na walang playlist. Eh kasi, sis, siyempre, nasa grade 1 pa lang. Pag naging grade 2 yan, naging grade 3. Maghahabol ka na ngayon. Oo, sige na. Oo. Babay daw muna, magtitinda muna siya. Paano kaya yun, sis? Tinanggal ko yung mga iba kong mga ano, mga playlist ko. Ang dami. Yan yung mga nilalike ko, like and ano, pumapalusok pala sila. Nag-CR siya, napadaan siya sa pwesto ko. Kasi itong pwesto ko, malapit lang yung CR. Sa kanya kasi ang layo. Bago lang pasok siya dito sa mall. Itong ano lang, 2020. Eh ako 2000, ano pa? 2010, 2011, start din. Naiihi na ako. Ihi muna ako ha. Bantayan mo yung tindahan ko, sis. Lagay kita dito. Ihing-ihi na ako eh. Bantayan mo yung tindahan ko ha. Oo, di maiwasan. Ihi lang ako.
kausap, grabe. Yan, nalaki ka ito ng kontra nila. Baka isa lang. Ay, tatlo ka. Hi, sis. Hello, tapos na kumihi. Tapos na ako umihi, sis. Tapos ka na kumain? Opo na lang muna tayo. Ay, sige. Salamat. Normal yan. Wala tayong pinagkaiba kasi sa hayop. Para namin mga sawa. Pag nabusog, naantok. Idlip ka muna habang nagpe-play ka. Ano yun, sir? May connector kayo, ma'am? Pang, Cable para sa cellphone. Yung maiksi lang. ay, maiksi lang. Standard kami, oh. Sa meter yan. Opo. Kahit ganito lang. Maliit lang. Tingnan ko, mayroon pa ako natira dito. Android? Ah. Ala, ano to? Apple. Apple. Oh. Yan. Pang Apple. Wala, standard na yun. Oo, nag-alternate. Mayroon yung time na gusto mo matulog ka ng maaga pero ang aga ng gising mo. Mayroon naman yung late kang matulog, maaga pa rin ang gising. Ganon. Hindi ka pa matanda, no? Ano ka ba? Bata ka pa. Ang masabing matanda na pag nasa senior ka na, yun, 60. Kaya level pa rin tayo sa teenager. Teenager pa tayo nun.
Diyos ko, 6. Ayaw ko matulog pag ginaantok ako. Saka na lang yung tulog pag alam na. Yun. Yun, no? Malapit na lang ba? Gaganyan na lang? Ha? Malapit na sa base? Sis, konting-konti na lang ba? I love it. I know that. Alam mo yung nararamdaman mo? Ramdam ko rin. Parang ka natitense na hindi mo maintindihan. Parang gusto mong tumakbo na ano, walang hinahabol. Super excited. Sana all. Wala ako, matagal pa. Hindi pa nga umabot ng ganyan, no? Diyos ko, Lord. Malayo pa sa kabihasnan. Baka after 2 years pa ako. Kasi mga video ko hindi ko pa na-upload. I-play kita mamaya pag ano. Kahit ilang oras. Tapusin ko lang ito. La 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 la. Asa na yung mga ano natin? Mga katropa nananahimik. Mga tulog pa sila. Tulog pa talaga mga yan. Tulog-tulogan pa. Tulog pa sila. Oo nga. Take note, dahil nga sa pandemic na yon, sabi ko, nung kasagsagan ng ano, di ba, hindi kami naka-open ng mall. Nababagot ako, kain, tulog. Sabi ko, ano ba yung gagawin ko? Halos naubos na yung laman ng pagkain namin sa frigidaire, mano. Hindi ko wala na akong ma-discarding kung anong lutuin. Tapos itong anak ko, video daw ako, video. Di, mahilig kasi ako manood ng mga tutorial sa YT. Sabi ko, bakit hindi na lang kaya ako? Kayang-kaya ko yan eh. Ganyan ako sa sarili ko. May talagang, ako eh, yung angat to the point sa sarili ko eh. Kayang-kaya ko yung ginagawa nila eh. Alam ko yan eh. Sabi ko, bakit hindi ko yan, kung kaya nila, kaya ko rin. Kaya doon ako nag-umpisa. Oo. Hayaan mo na. At least nandyan na. Nakaano ka na. Kumbaga, nakatatlong poste ka na. Pag umabot ka na sa 4 na poste, yan na. Tapos, alam mo ba yung hindi naman, ito sabihin ko lang kahit sabihin mo na naka-live ako. Nag-upload ako. Ewan ko kung anong comment mo dyan. Yung, bakit? Kasi nag-share ako. Wala ka na bang makain? Imaginein mo yun mayroon akong natanggap na comment na ganyan. Doon sa ko sa FB. Bakit wala ka na bang makain? Hala, sabi ko, Diyos ko Lord, hindi ko naman siniseryoso. Ang akin lang yung ma-share ko yung
panahon na nag-pandemic na ganito ang mga ginagawa namin, mag-iina. Oo, ganun talaga ako, sis. Mula bata ako. Hindi ako yung nagpapadown sa sarili mo, sa sarili ko, kahit na sabihin mo walang-wala na akong hawak na pera. Ay, sabi ko, meron din ako niyan bukas o ano. Balang araw, yung tinatamasa ng mga yan, natitikman ko rin yan. Walang pinagkabayo sa pagkain. Ayun, natikman ng ano na yan. Matitikman ko rin yan. Magsisipag lang ako. Ganun ang pananaw ko sa buhay ko. Matagal na rin ng whitey ko. Hindi ko lang pinapansin kasi nga wala naman nag-aano sa akin. Yun lang. Wala talaga nag-udyok sa akin. Kumbaga sa kapapanood ko lang. Oo, ganun. Kasi sa tagal ko na nagbi-business, almost na akong nagbi-business. 21 years na yun. Nagsimula ako sa maliit, kami mag-asawa sa maliit. Kaya sabi ko, balang araw, yung pinaghahatian naming ulam ng mag-asawa ko, na kaming mag-asawa, habang nagtatrabaho, pinaghahatian namin yung isang tilapia. Sabi ko sa asawa ko, balang araw, hindi na tayo maghahati ng ulam kasi meron na tayong pambili. Basta galingan lang natin dalawa. Nagkatotoo yun. Ano ba, nung kumakain na kami, hindi na kami naghahati ng ulam. Tig-isa na kami ng ulam. Minsan yung kakain ka ng masarap o tag-isa kaming mangkok o saan ka pa. Sabi ko, tikman natin din yung masarap na nakakain. Kahit sabi mo na biro, pero tagos sa puso ko yun eh. Kasi kilala naman nila ako. Dapat hindi ganun. Kilala nila ako. Hindi ganun ang sasabihin. Kasi ako, yung alam ko yung salitang biro at hindi. Parang sabi ko, hayaan mo na lang. God knows, sabi ko. Oo, sipag at syaga talaga. Kasi ako naranasan ko na yan, sis. Yung buhay ko pwedeng maging maalala at saka magpakailanman eh. Kaya marami pa akong Kaya sabi ko, hindi pwedeng susuko ka kasi marami pa tayong obligasyon. Kaya kahit ganito lang, tawa-tawa lang ako, ganyan. Pero deep inside, inaano ko lang yung mga problema kasi sabi ko, kung magpa-apekto tayo rin ang nahihirapan. Kasi pag dala-dala natin sa ulo natin, kaya ba nila buhatin yung problema natin? Sabihin mo lang, may problema ako ganito. Wala naman silang maitulong na Kaya sabi mo financial, pero iba pa rin yung sarili mong pamamaraan. No mismo. Normal. Grabe yan. Kahit saan ako. Sa tagal na kung saan ako nakarating. Saan lugar ako nakakarating. May mga yan. Kasama talaga. Kasi may naghula sa akin. Kahit daw ako saan mapadpad na lugar. Pabukaragtog ko raw ang may taong inggit. Ewan ko lang. Hindi ko naman nilalagay sa ulo yun. Parang nasasayko ko lang na, parang nagkatotoo yung Kahit dito sa area ko, dito sa, sa pinaghahanap buhay ko. Marami. Kaya lang, hinayaan ko na lang. Sabi ko, wala. Basta si Lord na lang. Hello, Sisi Ma. Thumbs up.
Tamsakos. I love you, Sisi. Nadalaw mo ang munting bahay ko. Kumusta ka na? Happy New Year. Ang tagal kong di na ano yung ano mo, live. Sisi, love you. Meet mo si ano, Lori TV. Yan si Albi Bautista yan. Bisaya din yan, sis. Sis Lori, welcome mo si Sisi Mat. Dinalaw din ako ni Sis Greta nung ano eh, nung isang gabi. Try lang tong LS ko. Sisi Mat. Kasi hindi ko alam mag-jacket at saka mag-ano. Ay, naka-live siya ngayon? Ala, wala ko madalaw yun. Wait lang. Nandito yung isa kong ano, nakasalang. Wait lang. Diyan ka lang. Sisi, hindi ko pala mag-jacket kasi kailangan daw may ano, may extra kong cellphone. Eh, cellphone lang yung gamit ko. Nandito ako sa tindahan. Oo nga, hinahanap-hanap ko yung live mo eh. Sabi ko, ang pagkakaalam ko, busy ka sa handaan. Si Flory, naghihingi ng jacket si Sisi Mat. Puntahan mo na lang siya. Kasi wala akong jacket pa eh. Hindi ko pa ano to, kabisado. Eh, nag-info na sa akin si Sis Janina kung paano ko gagawin. Kaya maano din natin yan. Sisi Mat din. Sis Lori, Sisi Mat. Parang sister Mat. Yung Mat niya, single T lang. Naka-live ka ngayon? Sige, open ko yung isa kong ano. Wait lang. Ganyan kami na. Wala nga eh. Yes, ma'am. Yung mga ito, 500. Ito? Oo, 500. Sabon? Ah, sige. Oh, tawag na. Yan, 450 bigay ko. O, sige. Ah, Oo. Ito na lang. Dalawa pa yan eh. paano kung ano, pwede i-change? Yes, ma'am, naka-warranty tayo. Ah, sige. Pang text-text mo lang? Oo, pang-receive call kasi dyan. Oo, pwede na. Ano na pila sa brand na yan? Yan, Nokia? Tingnan mo muna. Ano? SIM card, meron ka na? Adan.
Ano ba yung keypad na, Neng? Nokia. Wala bang ano, Neng? Yung parang rubberized? Ay, ito, rubber naman to. Ha? Gusto mo Alam yung mo ganito? naman ang lolan. Ako. Ito, gusto mo ganito? Ha? Mga rubber din yan. Hindi siya basta na ano. Ha? Rubber din. Pero mas bet ko to sa'yo. Ito? Oo. Sige na ganun. Best seller to eh. Oo. Yung Tingnan ko charger. yung battery na, Neng. Ito. Pwede mo pag ano yung battery kasi sometimes wala pang 1 day, 2 days. Meron kasing ganon. Pag ano, yung sa lamig minsan na-overcharge. Ganon ang ano niya. Oo. Oh. Kaya ano siya, lumulubo. Eh, for example, pag ano, bibili mo yung battery, how much? 250, original yun. 250? Oh. Pero gamitin mo muna yan. Magagamit mo pa yan. Pag ano na lang, ano na siya. Sige na. Ayun. Testing ko lang yung charger. Ano po? I-ano mo nga to, Neng, paano to? Tempered. Anong unit Ito yan? ba ang nabasag or yung salamin niya? Salamin lang. Ha? Salamin. Oo. Ano lang yung tempered. Tempered na? Magkano? 100. Sige, kasi sometimes masasugat sa kamay. Ano unit yan? E37? No. Nabato? Good na. Vivo, I don't know. 553 yata. Ah? Wait lang. 6, 3? Tingnan mo yung camera. 5'3 yata. 3? Pinta, binasag. Oo, para ano, maging bago. Wala na kaming ano, ganito na lang. Ah? Pero lagyan mo yung plastic. Ganda. Pinagbawal na kasi. Kahit walang cover din. Pinagbawal na kasi. Ilang months ba yun? Around din na ba? 1 year? 6 months. Ah, 6 months? Oo. 6 months. Kahit lumagpas, dito ka lang, dalaw ka lang. Oo ka na. Oo. No problem. Samsung yung kinuha mo din. Magsiya. Nokia. Paano, Neng? Ugat. Eh, yung ganito mo, Neng, magkano? Alin? Ganyan? Ah, 150. ala, naging na. Ala, ito mo tawag nun, ah. Ano na yun? Pag magandang klase na siya. Tingnan mo mo. Ano mo, 120? Ha? Ano mo, 120? Wala, hindi niya ibibigay kasi wala sa stock. Hahanapan kita. Ay, matagal na tumanang rin. Diba nga, yun lang, Oo. Ano mang cellphone kasi, nasa pag-aalaga lang talaga. Eh, humindi. At yung mga, ano ko na, apo ko kasi ang nakakaano ko. Oo, pag ba, ano, hawa. May cellphone nga sila. Ewan ko kung bakit gusto nila to. Mas gusto nila yun. Kaya, Ano yan? Puno na ang ano. Kaya naghahangin na. nag-games kasi sila, mabilis ang internet kasi nito. Kaya nga po, nakawin nila. Lalo kung natutulog ka, Ang dadating mo, interna ka di Joan. Kaso lang ako ilak yun eh. Amo di na ni Jairo, nangalat si Kutsara. Nako nahinyo ako. Tapos sa tagal, dumikit na yung ano niya. Oh. Matagal na yun eh. Oo, mahal ko Siguro nung mga, unang labas ko, magkano ito? oo, 8,000 yan. Sa unang labas. Ngayon na, mahal ko. Eh, mura na. Kasi, Ay, ano, mas bumaba. face out na yan. Wala na, face out na. Face out na pala eh. Baga sana, senior. Kasi si Baboy sa akin. Hindi, gusto ni Dane na palitan. Eh, sabi ko, hindi na. Pwede pa. Oo, pwede pa naman. Pwede at Facebook, pwede pa. Saka ano, gamay mo na itong gamitin. Yes. Palitan mo At saka very, ano pa naman, ang ganda-ganda pa. Pero, Nalinis pa.
Malinaw pa ang camera. Maganda pa sa Facebook. Kaya nga. Yun lang, ano. Nahulog nila. Saan na yung ano mo? Ginagamit mo. Gamitin mo. Marami tayo yan. Ay, sige, ganun natin. Oo, may ano. Wait lang mga sisi, meron akong customer, si ma'am. Yata. Sabay ang ano ko. Okay lang sisi. Pwede pa, ito na eh. Hindi ko na yata palitan. Oo, pwede pa. Sayang. Ito lang importante yung screen. Oo. Pag mapunit na. Pwede ka naman eh. Oo. Yun lang na ano. Oo, at saka may stock na ako nun. Pag mapunit na yun, hanapin ko sa dito. Saka may warranty naman ako. Oo. Plastic yan. Oo. Ang ano, parang ano yan, pag maano, hindi mabasag. Protector. Pero local lang yan no? Ha? Yung ano, Yung tempered? Oo. Hindi, mga ano rin to, branded. Branded. Oh, di naging bago. Wait lang kung nasan ko to. Todo na natin. Oo, Lalo kung yan nga eh. Di ba, bagong-bago. Pumusyaw na siya. Bago ang cellphone ni Mama. Oo. Siyempre alam nila kasi silang sinira. Po si Mama Beth pinalitan. Okay. Ay, salamat. Bago na siya. Ay, Parang wala nangyari. Oh. Dali, naging 500. ano na yung card mo? Ah, 500. 4 at saka 1. Thank you. May benta ako, dumaan ka ma'am. Hindi, mahirap talaga bumenta ngayon. oo. Alam mo na, Oh, nangyayari sige ka. na. Thank you. Thank you. Sige po. Ano nangyari? Bakit ano ako? Hi, I'm back. Nakabayar din ako, duman yung si Ma. Sihan. Hello, you get a nice day. I send a loving embrace. Thank you, thank you. I'm sending you a hug. Big hug. My friend. Sihan. She jealous na my friend. She's Lori. She's jealous. You sending her a hug. Sis Lori, bago lang yun namoni si Sisi. Sa kanya rin ako ano ng mga friend, natulungan niya rin ako.
kababayan ko. Help niya rin ako, kaya love na love ko yan si Sisimat ko na yan. Hindi niya ako pinagkaitan ng love. Dalawin mo yung bahay niya. Ngayon lang yan na ano, na-stop yung ano niya, mga LS. Palagi nag-LS yan eh. Masipag mag-LS yan eh. Ito nag-Pasko at saka New Year, kaya siguro abala sa mga ano. Ay, next ka. Ang bilis ng araw ngayon. Friday na. Bukas, Sabado. January 8. Mm. Headset? Anong ano? Samsung, Oppo, Vivo? May 150. Original. Pinaka-orig talaga. 250 yung ganito. Yung Vivo ko na 150. Ganyan din ang klase nito sa ano, yung sa unit. 150. May Oppo din po kayo. Headset? Oh, meron. Pares lang yun. Try mo din. Dala mo yung phone mo. Meron naman yung ganitong, kaya lang ayaw niya. Tigas, mas ano yan. Ha? Ano yun, ma? Mag-isa?
11? First come, first serve. Ay! Ah, sis. Okay. Puro food ang makikita mo doon. Masasarap. Kaya pag napanood ko yun, nagugutom ako. Ay, salamat naman. Hala, anong oras na? Naku. Sis, ano merienda mo dyan? Padala mo nga akong kape. I like coffee. Ano yon? Ha? 50,000. 50,000. Ano ba naman, Sisi? Pag tayo magkasama, hindi tayo pwedeng hindi kakain. I love lapang. Ah.
Naku, madam, kain din bisyo ko. Wala lang kasi panglapang. Malapit na. I-claim mo na nga. Malapit na, sisi. Magdidiwang na. Impre over na nga kita eh. I-claim mo na. Naglilista ako ng ano ko. Mga pailan-ilan na stock na wala. Galaw-galaw. Eh baka ma-stroke. Hello sa 2 million kong viewer. Salamat. Hindi niyo ako iniiwan. Ano ba naman yan? Anong klaseng dog food mo yan, sis? Monday pa? Ay, sa Monday. Oo. Ano anak niya yun? Wala, hindi pa nanganak. Hindi, ano, anak niya lalaki. Ay, lalaki. Abuti pa ang February yun. Pero nag-rest na siya. Nasa abulog pa. Yung sa akin, di ba, bibili ako ng pang dog food, yung pang sitso. Ngayon, ang ginagawa ko, lalagyan ko lang ng konting tubig para medyo malambot. Yan, gustong-gusto na nila yun. Buntis nga yung isa kong ano eh, hindi ko akalain na mabubuntis pa siya. Pang-apat na yan na pag-preggy niya. Kaya magkakapera na naman ang lola mo, Sisi.
Oo, ganun din yung sa akin. Minsan nga pa tag 100 lang, 100 pesos lang, na budget ko lang. Every other day. Kasi mostly mas sila sa kanin. Tapos atay. Yes, sir, ano hanap? Cellphone, sir? Keypad? Gusto mo Nokia? Madali lang i-text. Original. 1,000. Meron din akong original 600, mga ganito. Malaki yung speaker. Itel ang brand, 1 year warranty. May Samsung din. Ganito siya, sir. Oh. Yan, matibay yan. Matagal malubat. Original charger, original battery. 1 year warranty. Pang text-text lang. Backup phone. Pwede na to, sir. Ito naman. 1 year warranty din yan. Itel ang brand. Mas nila mga panya yung cherry. Hindi basta rin nabubura yung niyan, yung ganito. Yung Nokia, wala nang tawag. Wala, sir. Company pag ganyan, original. Oo. Kumain na. Oo, ganyan sila. Kailangan may pasabaw. Ang ginagawa ko, minsan, bumibili ako na, alam mo yung buto? Laga mo yun. Lagyan mo lang ng isasabaw mo sa kanin. Ay, oo. Kailangan mo yun. Yun na lang ang sundin mong food niya. Saan may murang limit na may NTC ba yun? ITC? Kaya dito sa may yung sunshine. Meron din sa SM. Mura lang. Mm-mm. Magkano bili mo sa inyo? Mura lang yung sa akin. Walang NTC. Hindi naman. Pag dito ka lang naman, doon niya sa amin ang Kasi ate yung utang na Rika, hindi man nila yung yung helmet. Ay. Yan lang murahin sa akin yan. Hindi mumurahin lang naman. Wala nang NTC. Dito lang naman sa Tugigara, wala naman maghuli. Pag sa mga may checkpoint, doon ka talaga anuhin. It's, 650 ba? 850 sa Meron na ka? O yun, mga ganon. Eh, sa akin, gas-gas na. Ko sana, Lazada. Pag mag-ano ka, sabay mo nga ako. Sige, pag mag-review ako, tapos pakita ko muna sa'yo. Meron naman doon sa Novo, 750, pero maganda, malambot ng loob. Pambabae. Paano ko pag dadalhin yung motor kaso yun? Walang limit mamaya. Oo. Hindi, pag gano'n naman hapon na, wala na. Oh. Magastos talaga pag solid na ulam lang, pag walang kanin. Parang madilim yung ko. Photo. Sis Lori, nakakatatlong oras na ako. Pwede pa ba yan? Hello! Good afternoon! Sa 3,000 kong viewers.
Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Ako, still waiting sa buyer. Meron naman kahit paano pa isa-isa. Hindi talaga bilihan ng ano man yun. Cellphone, mga accessories lang. Lapit ka sa akin. Lapit! Kaya nga eh. Pwede lang i-end ko na lang, no? Naka 3 hours na. Masyado na mahaba. Eh, di ba sis, ikaw pag ano, tagilang oras sa StreamYard? Ay, oo kasi laptop pa lang gamit mo. Oo, ganun daw eh. Wala, hindi pa kayang pumasok sa ano, sa YT. Kasi yung na-upload ko yung ano, yung maiksi, parang naputol siya eh, na-cancel. Meron akong ano eh, bisita na 3 eh. Isa ka na doon. Meron isa. Ewan ko lang kung sino. Oo, mahina talaga ang ano ngayon. Yung babalansihin mo yung signal. Kasi normal na yata yan. Yung signal, napuputol. Eh ako nga na, ano na eh, PLDT na sa bahay eh. Yung gabi na nag-uusap tayo, yun, naputol din yun eh. Diyan nawala sa signal. Hindi na ako nakapagpaalam sa inyo nun. Oo, parang ano, sabihin inayawan natin sila. Kaya naghingi ako ng ano nun eh, abiso. Very sad. Yung kasagsagan nyo yung nagsasalita ka pa, biglang nag-shutdown. Masaklap. Hello, hello.
Alas 3 na. Nabitin. Oo. Alam mo yung kasagsagan na ng ano yun. Kasagsagan ng sarap ng tulog. Kagabi nga si Inday Panday. Maano na yung lalamunan niya sa kadadaldal. Nanunuyo na daw. Tapos nag-ano na yung mata niya. Yung, kasi sinabayan ko rin siya para meron siyang kausap. Habang ako nakahiga, nakasandal lang ako sa kama. Tapos sabi ko, oh, sakto na yan. Ano na, alas 11 na, alas 11:30. Sabi ko, pwede na yan, tulog ka na. Hindi na nagpaalam yung mga kausap natin, nagsipagtulog na siguro. Oo nga, sabi niya. Oo, ang tagal. Ang hirap din magdadaldal. Sana nga, ma-upgrade na itong ano ko, computer. Wala kasi akong kasama sa mandi para papasok. Kaya hindi ako makaalis ng pwesto. Upgrade ko siya. Para maano ko yung ano, StreamYard sa PC ko. Ha? Hindi pa. Nasa abulog pa. Mandi pa raw siya mag-ano. Oo. Alam mo yung dito mo, pag laging puyat, yung dito maitim. Para kang manananggal pag ano yung susumbi. Saka gusto ko yung kagaya niya, nag-uusap-usap tayo. May nginunguyo, may nginungat-ngat. Para hindi naman ano. Pero nakakaya naman habang tumutunog yung pagngunguya mo, nakakahiya. Ah! Ay, nahulog. Thank you. Bakit ito nahulog? Di ko na malayan. Tan, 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 tan. Magdaldal talaga ako. Kasama ko, ba't daw? Ibang nag-LS. Di maingay. Sabi mo, be natural lang ako. Ganun lang daw kami. Oo, yung iba, tahimik. Yes, ma'am. May cover ka pa ba ng J1 Ay, wala na. Oo. Meron naman, ganun talaga, maingay, may maingay, meron hindi.
Oo. Buti sana kung may background na music. Gusto ko nga rin magkaroon ng ano eh, yung ganyan may background. Kagaya yung sa friend ko. Ganda ng ano niya. Meron akong friend dito sa ano, nag-YouTube din dito sa Cagayan. Ganda ng ano niya, music. Nakasahod na rin siya. Tagal na rin kasi siya eh. Oo. Marami yung silent, yung tinututok lang. Ayoko naman yung ganun. Kasi parang ikaw na nga ang nangangailangan. Tapos walang nakikita sa mukha mo. Di baling ganito lang mabadalang-dalang yung salita ko at least nandito yung mukha ko sa harapan. Yun ang ano ko. Tan, tan, tan. Wait lang, naglo-loading itong ano ko eh, yung play ko. May upload si Boss Randy ah. Kaya lang naglo-loading naman. Ano yun? May ikot. Wala ata ako signal ah. Daig mo pang artista. Ako nga po, naunang nanood. Oo nga eh. Artista talaga sis ha.
Masarap ngayon kumain ng ano, turon. La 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 la. Sis, mag-break time ka muna. Sige na, i-end ko muna tong video ko. Thank you sa love. Nagtyaga ka sa akin. 3:18 minutes. Mamaya ulit kay mag-ano si Boss Randy, mag-LS daw. Tingnan nga natin. Ihanda mo yung bala mo dyan. Okay. Oo, banatan mo. Magtutulungan natin sis. So, no problem. O, sige na, bye-bye. Thank you. Mag-ano ka na dyan. Magmerienda ka na. Magkakape rin ako. Maghanap ako ng kape. Love you. Bye. Thank you. Ingat sa atin lahat. Fight lang. Think positive. God bless atin. Love you all. Thank you. Sihan. Thank you.